panasay mo ah. Buang. Buang. Ha? Buang. Pana ko. Ako yun din ha. Huwag tayo ito boss. Asa ka naman kay Pana? Lemos, skip you. Okay. Muna ng buwan boss. Away mo yun ba? Away. Ha? Run. Oh shit. Here we go again. Ang sama ka? Pinana ako dun. Ha? Pinana ako dun. Kasi nagpanasay mo ah. Buang. Buang. Ha? Buang. Pana ko. Ako yun din ha. Huwag tayo ito boss. Asa ka naman kay Pana? Lemos, skip you. Okay. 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 Away mo rin. Run. Magsulong sa ako mo. Bala ka sa kuha. Wala ko. Buang mo ka. Bala na. Ay, pagsunod na. Buang Pana. Boss. Pana ko dito boss. Sa buwang. Pana man boss. Okay. Boss saya. Ito na boss. Okay. Uy, boss. Ano itong buwang katawan ako? Ano? Muna ng buwang boss. Away mo yun ba? Away. Muna ng buwang boss. Away ba? Away mo yun ba? Away. Away ko niyo. Stop! Suntukan na lang. Away ko ninyo, away. Mama, away, lagal mini mo.